Init na ba yung alaga mo? Buti na lang may bago na namang ibubudol sa'yo si Petsup. Ito nga pala yung cooling pad namin, guys. Ang ganda nito kasi sobrang tibay. Kahit anong scratch ko dito, hindi siya basta-basta nasisira. O diba? Sobrang galing. Iba talaga siya, hindi kagaya nito. And hindi lang yun. Sobrang bilis lang nito linisin. Kahit anong matapon dito, hindi siya basta-basta dumudumi. O diba? Perfect na perfect ngayon, lalo na ang init. Kung ako sa inyo, i-click nyo na yung yellow basket. Habang meron pa kaming stock. Check out mo na. Yun lang.